Hello, good morning everyone. My name is Albert. And this is John Arzolis. And we are the Spirulina Filipina Advocate. And today, papakita namin sa inyo yung quality ng Spirulina Filipina. So let's go. Dito tayo ngayon sa DLA Naturals at akit tayo para i-demo yung napakagandang Spirulina Filipina. So tara. Let's go. So nandito tayo ngayon para magsagawa ng simpleng demonstrasyon ano, kung paano natin malalaman ang isang high quality spirulina. So kung ikaw yung tao na nagtitake na ng spirulina, so ito yung mga dapat mong tandaan para malaman kung tinitake mong spirulina is high quality and mataas ang potency. So ang isang mahalagang bagay na dapat mong malaman is base sa mga kulay na nilalabas nito. So, gagawa tayo ng demonstration ngayon. Kailangan mo lang gawin is mag-prepare ng tissue, of course, clear glass, and stirrer, and of course, clear oil and water. So, unang-unang kulay na dapat malaman natin, no, na meron sa spirulina is yung color green or dark chlorophyll. So, papakita natin. But, and obviously, sa kulay naman ng spirulina talaga, nakikita natin is likas na siyang green. Pero hahalo natin siya ngayon sa tubig. So, nakikita natin ngayon yung chlorophyll, which is the blood purifier, and meron pa siyang mga ibang detoxifying property na ginagawa sa ating katawan. So, dapat present yan sa ating spirulina. Dapat nating makita sa spirulina is yung porphyrin. So naglalaman din ito ng mga ilan sa mga carotenoids, no? And this is also a water soluble nutrient. So nakikita natin siya pag hinalo natin siya sa liquid water. So kung makikita nyo, ayan, medyo something na maroon or red ang kulay niya, nandyan yung mga carotenoids, ano? Or simply yung porphyrin na tinatawag natin. So dapat present na present yan sa inyong spirulina. At ang ikatlong kulay naman na ipapakita natin ngayon is the fat soluble nutrients na dapat meron din sa spirulina. At makukuha natin yan sa pamamagitan ng langis o yung clear oil. So ngayon, using the clear oil, ihahalo natin siya dito sa ating spirulina para mapalabas yung fat soluble nutrients or the oil soluble nutrients. So, nilagyan natin siya ng kaunting oil and nahaluin natin siya. Now, using the tissue para makita natin ng mas malinaw yung yellow pigment. So, ito ay naglalaman ng vitamin A, E, D, K, A or simply the adec nutrients. And of course, yung lutein na pampalino ng mata, makukuha yan dito sa fat soluble nutrients na nasa spirulina, dapat. So ngayon, papakita natin. So dapat may lumalabas dyan na kulay dilaw. So that's the carotenoids. Ika-apat na kulay naman is the color blue or the picocyanin, which is very rare dahil sa spirulina lamang natin siya makita. So, ibig sabihin, kung nagtitake ka ng spirulina, kailangan lumabas itong color blue na to. Dahil kung hindi mo siya masasabing high quality. And itong blue color na to is a water soluble nutrient, so meaning gagamit tayo ng tubig para lumalabasin yung kulay asul. So, again, kulay likas na color green ng spirulina. Pero dahil meron nga siyang picocyanin, dapat lalabas ito sa liquid water. So, haluin natin siya at ilalagay din natin sa tissue. So, dapat lalabas ang picocyanin. So, ilalagay natin sa tissue. At dahan-dahan makikita nyo, mag-a-appear yung color blue or the picocyanin, which is high in anti-inflammatory properties. And
Also, nare-repair nito yung cell ng katawan natin. Kaya mamaya magkakalat yung color blue. So, ito mga pinakita nating mga different colors, pigments, dapat all-in-one nasa isang spirulina. So sa makikita nyo dito sa video na ito, meron tayong tatlong variants ng spirulina. So natapos na natin i-demonstrate itong nasa bahaging ito. And meron pa tayong natitirang dalawang variants. So papakita natin itong natitirang dalawa kung magkakaparehas ba sila or mas lamang sila sa kanilang pigments. So ngayon naman, punta tayo dito sa ikalawang variants, no? And itetest natin yung mga pigments niya. So again, unang-una, bibilisan natin yung chlorophyll. Dapat present lagi yan sa spirulina. So far, okay naman. Meron din silang ring, no? Haluin na natin. So, check. Meron tayong green dito sa ating variants. Ayan. Nakikita nyo. And napansin ko lang, medyo may buo-buo pa siya, no? Hindi lahat sila nalusaw. Pero so far, okay naman. Merong green. So, that's the water-soluble chlorophyll. Siyempre, ganun pa rin dun sa dalawang variants natin. I-check natin yung porphyrin or yung red pigment. No? Pagaya naman sa una. So, medyo nahihirapan tayong makita, no, yung red pigment compared dun sa nauna nating variant. So, ito yung ikalawang variant. So, medyo hindi natin siya nakitaan masyado ng red pigment. So, punta naman tayo sa susunod na kulay, ano? Variants natin. So, pupunta na tayo sa ikatlong kulay niya, no? Which is the fat-soluble nutrients na kagaya natin nasa kabila. So, lalagay natin yung powder niya and lalagay natin again ng oil, clear oil para makita naman, ano? Yung fat-soluble nutrients. So, haluin natin. Ayan. Clear oil din ang nilagay natin. Same thing na ginawa natin sa kabila. So, papalabasin natin yung dilaw. So, unfortunately, hindi natin siya nakita dito sa pangalawang variants, no? Pero so far, yung green niya, and meron din siyang konting red, pero dun sa fat-soluble nutrients, which is the carotenoids, wala siyang laman na ganun. So, pakita natin ulit. So, wala pa rin lumabas. So, hopefully, sa ika-apat na color, mapakita natin yung last color niya. So, punta naman tayo dun sa last color. So, again, dun pa rin tayo sa ating second variants. And, papalabasin natin yung last color. Sana makita natin yung color blue this time. So, again, water-soluble ang picosinin, the color blue. Gagamit tayo na malinaw na tubig. So ayan, mimix natin siya. At ilalagay natin uli dito sa ating tissue paper. So haluin natin na maayos, ano. So dapat lalabas yung blue pigment dito sa ating second variant. Papalabasin natin yung blue. So, again, this is our second variant. The last color na ipapalabas natin. So, may kita nyo, meron siyang kaunting color blue, no? Medyo lumabas naman siya. Pero, tingin ko hindi siya tumapat dito sa unang variant natin. So, again, magtungo naman tayo sa ating pangatlong variant. Tapos na tayo doon, napakita natin yung first and second variant natin. So, magtutungo naman tayo sa last at ikatlong variant, no? So, unang-una, again, papalabasin natin the water-soluble nutrients pa rin. Pinaka-common, which is the chlorophyll. So, gagamit ulit tayo ng tubig
para palabasin yung chlorophyll. And haluin natin siya. So dapat meron siyang green. So ito, may lumabas naman na green, no? Pero hindi siya ganun ka dark. Medyo aqua green siya. And the same time, meron pang natitirang mga buo-buo dito sa ibabaw. May kita nyo. So, mas green yung nauna nating unang dalawang variant. So, hindi siya hindi ganun kalakas ang chlorophyll nitong isang to. So, dito pa rin tayo sa third variant. And second color na papalabasin natin sa kanya is the color red or the purpurine na nanandun sa unang dalawang brand natin. So dito sa ibabaw, so pakita natin din sa ibabaw. So halos parang wala tayong makita ang color red, yung purpurine, ano? Hindi natin siya nakita compared dun sa first and second variant natin is meron silang porphyrin or yung red pigment. So again, punta na tayo sa kanyang fat soluble nutrient. So nandito na tayo, no, sa ikatlong kulay, which is the fat soluble nutrients na dapat nating palabasin dito sa ating ikatlong variant. So lalagyan natin again, same thing ang ginawa natin sa unang dalawa, nilagyan natin sila ng clear oil. And of course, haluin natin sila using our stirrer. So, dapat mapalabas din natin yung color yellow, the carotenoids, and the lutein, vitamin A, D, E, and K, or the added vitamins. Lagay na sa tissue. So, dapat lalabas ang color yellow. So, tignan natin, antayin natin kung merong lalabas na yellow color or the yellow pigment. So, as you can see guys, wala tayong nakita dun sa yung sumunod na dalawa, no? Compared dun sa una, meron tayong mataas na content ng yellow pigment. So, hopefully sa third variant natin, mapalabas natin yung color blue ang mas matinggal. So, lastly, nandito na tayo sa ating huling kulay dun sa ikatlong variant natin. Mapalabasin na natin ngayon yung color blue. So again, kukuha tayo ng powder mula dito. So dagdagan natin ng konti para mas mapalabas natin. And lagyan natin ng sapat na dami ng tubig. And haluin natin ng muli. And hopefully mapalabas natin yung color blue. So ito, dahan-dahan natin ibubuhos ngayon. So makikita nyo dahan-dahan may lumalabas naman na picocyanin or yung blue pigment, ano, dito sa ikatlong variant natin. Pero ngayon, so titignan natin overall yung mga comparison dun sa ating tatlong variant ng spirulina na dinemonstrate natin ngayong araw. So tignan natin yung overview and pwede nyo i-judge kung alin dito ang pinakamagandang klase ng spirulina. And base sa nakita natin, so sa naked eye natin, unang variant is naglalaman ng mga dapat na tinataglay ng isang first class and high potency spirulina, which is the Spirulina Filipina.